yung tatay mo na ina-idolize mo dahil church planter, napakadaling magdebate by the grace of God. Ngayon, katoliko na rin. At sa kasumama pa rin, pito kami, yung apat na kong kapatid, pati ang kanilang pamilya, dalawang pastura, mga anak, at saka yung dalawa kong kapatid na isang lalaki na deacon rin sa aming simbahan noon, na, at saka isang babae na diakonisa rin, sumama, silang lahat ngayon ay nabaptized na confirmed in the Catholic Church. Amen. Amen. So patuloy yung pag-akay namin sa mga kapatid ko ngayon, yung papa ko, isang katoliko na, at saka siya na rin, dipinder na rin siya sa simbahang katoliko. Wow. Anong pangalan ng father mo? Basilio Dura po. Oh, magaling sa debate, napakaganda mga tuwiran. Ngayon, ang kaniyang kagalingan, ginamit na siya na niya para ipaglaban ang inang simbahan na sa aming paniniwala, ito ang simbahan na itinayo ng ating Panginoong Jesus. Amen. Pero ang tanong ko sa iyo, was there ever a time na nagsisi ka, no, sa iyong choice na maging Katoliko, from a pastor to a Catholic, at naranasan mo yung hirap? Ang sagot ko, attorney, wala rin. Mm-hmm. Dahil for 5 years yung research ko, more than 5 years looking for the church founded by the Lord. So yung nagdesisyon ako na magpabaptize at saka magpa-confirm sa Katolikong simbahan, pinaghandaan ko na yon. Mm-hmm. Na pwede mangyari ang mga kahirapan sa buhay ko dahil sa pagtanggap ko sa katotohanan. Ako naman, founder, at saka marami na akong benefactor na nagiging koneksyon sa buhay ko. Ngayon, mag-umpisa na naman ako, no? So, tinanggap ko yun, yung mga kahirapan. At saka, ito ang pinakamalaking purpose, dahil may purpose talaga ang Panginoon. Dahil sa mga ano ko, kasama kong mga pastor, lalong-lalo na sa mga classmate ko, kapatid, ang isip nila, binayaran ako sa Katoliko million para pumanig sa Katoliko. So, yun namang 2 years of suffering, attorney, at saka sa ating tagapanood, yung mga pastor na inaakay ko na pabalik sa Katoliko, dinala ko doon sa tinirahan ko para makita nila na tanim-tanim nila ako ng tanga sa mga gulay para ma-change yung, dahil pag magdibatihan kami na hindi ako binayaran, pwede magtagal yung discussion namin. Ang mabuti, ipinakita nila ang sitwasyon. So yung nakita sa mga pastor, lalong ang mga pastor na touch yung puso nila, dumami ang mga pastor na gustong magbalik sa simbahang Katoliko, dahil nakita nila na hindi dahil sa binabayaran ng pira, kundi dahil kung anong totoo na na-realize ko in my research about the truth of the Catholic Church. Kung si Pastor Noe Dura ho ay founder ng isang samahan ng relihiyon noon, nung siya po ay nag-convert sa Catholic Church, siya po ay head na ngayon ng tinatawag na Community of the Converted Pastors to the Roman Catholic Church in the Philippines. Can you tell us something about this group? So, this group, unti-unting nag dumami yung ang pamilya ko by the grace of God, attorney, at sa ating tagapanood, after 2 years, parang binigyan ako ng gift sa Panginoon na yung parent ko na 40 years debater, naintindihan niya yung katotohanan, at he decided, my papa and my mama, to be baptized in the Catholic Church. Wow! Yung tatay mo na ina-idolize mo dahil church planter, napakadaling magdebate by the grace of God. Ngayon, katoliko na rin. At saka sumama pa rin, pito kami, yung apat na kong kapatid, pati ang kanilang pamilya, dalawang pastura, mga anak, at saka yung dalawa kong kapatid na isang lalaki na deacon rin sa aming simbahan noon, na, at saka isang babae na diakonisa rin, sumama, silang lahat ngayon ay nabaptized na confirmed in the Catholic Church. Amen. Amen. So patuloy yung pag-akay namin sa mga kapatid ko ngayon, yung papa ko, isang katoliko na, at saka siya na rin, dipinder na rin siya sa simbahan katoliko. Anong ngayon pangalan ng father mo? Basilio Dura po. Ayan. Magaling sa debate, napakaganda mga tuwiran. Ngayon,
ang kaniyang kagalingan. Ginamit na siya na niya para ipaglaban ang inang simbahan na sa aming paniniwala, ito ang simbahan na itinayo ng ating Panginoong Jesus. Amen. Napakaganda po ng testimonya ng ating kapatid na Noe Dora, na talaga naman buong pamilya ho, grand slam, no? Kung matatawag natin na bumalik loob sa ating inang simbahan. And from that time, attorney, bigay-bigay kami ng mga testimony, unti-unting dumami ang mga pastor na bumalik. So ngayon, umabot na kami ng more than 100, no? Wow. 100 pastors. Sa record namin, umabot kami ng 136 pastors. So paikot-ikot ako sa buong Pilipinas, no? Para dalawin, encourage sila na ipagpatuloy ang journey nila ng conversion. So mayroon na kami mga born again, Baptist, mga evangelical, iba't iba mga denomination, Jehovah's Witness, na bumalik na rin sa simbahang Katoliko. May mga members na rin ng Iglesia ni Cristo na bumalik, no, sa simbahang Katoliko dahil sa mga testimony sa mga pastors na bumalik na sa simbahang Katoliko. So ito ngayon nagiging community of converted pastors to the Roman Catholic Church in the Philippines. Temporarily, I'm leading them, but it's not very ano na yung may leadership namin. Oh, mayroon kami organization just to see to it na support in every diocese mayroong presence ng mga converted. At saka kung mayroong nahirapan, matulung-tulungan naman namin. Parang lumalabas dito, mga kapatid, no, na ito ang Philippine version ng Journey Home na merong sa Amerika. Kasi nga naman kailangan po ng support group itong mga converts natin, ng mga pastor ng ibang denominasyon na ngayon Katoliko na, sapagkat kailangan po natin na ipakita sa kanilang ating pagmamahal, na bukas ang ating mga puso, bukas ang ating mga palad upang sila'y patuloy na tulungan sa kanilang paglalakbay sa buhay ng pananampalataya. Amen. So yun talaga, attorney, nagpasalamat rin ako na inibitahan dito para ako naman, ito is great privilege na ma-share itong ministry natin na by the grace of God, dumami at saka marami pang mga pastor na gustong-gustong uuwi. Pero mayroon kami tinatawag na module, doctrination, 30 doctrine na ituro namin yung sa mga convert, paano namin yun na-realize sa mga gustong pumasok. Then pag okay na, dali na namin para sa baptism confirmation. Parang sa Amerika, yung right of Christian initiation for adults. With cooperation of the diocese and the parish. Of course, of course. Ayan ho, napakaganda po ng ating panayam kay Brother Noe Dora ngayong araw na ito. Brother Noe, sa ating pagtatapos sa isang episode na ito, at alam naman natin, ito po ang una pa lamang sa ating pagtatampok ng ganitong uri ng panayam. Ano ang maibibigay mong mensahe sa ating mga tagapanood dito sa Know the Truth? Ang mensahe ko lang, tulad sa amin na ipagpatuloy natin itong evangelization, no? Sa mga convert pastor ngayon na nanonood sa buong Pilipinas, ipagpatuloy natin ang journey ng ating conversion. At saka ang verse kong gustong iwan ay ang nakasulat doon sa Judas chapter 1 verse 3. Mga minamahal, samantalang ako'y totoong nagsisikap ng pagsulat sa inyo tungkol sa kaligtasan nating lahat, ay napilitan akong sumulat sa inyo na inaaralan kayong makipaglabang masikap dahil sa pananampalataya na ibinigay na minsan at magpakailanman sa mga banal. So, sa akin, sa mga convert ngayon na nanonood, at sa lahat ng mga Katoliko, ipaglaban natin in a gentle way, no, ang ating pananampalataya para mas marami pa ang uuwi sa inang simbahan. At talaga naman po na napaka-inspiring ng ating episode sa araw na ito. Talaga naman po ang katotohanan ay sadyang maganda, sadyang kahalihalina, at sadyang makapangyarihan. At ito po ang natagpuan ni Brother Noe Dora, na isang dating pastor na protestante at ngayon po ay nagtataguyod na ng tunay na pananampalataya sa loob ng Iglesia Katolika. Ito po si Attorney Marwil Yasos na nagsasabing alamin natin ang katotohanan na siyang tunay na nagpapalaya sa atin. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord.